Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Uy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan, okay na. Okay na, my turn. Okay. Okay. Pick. Oh, Okay na ako. there you go. Hindi. Safe. Safe.
Cake. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Hate na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba ako magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpilan mo ko dito. Flashback. Sarap ba na ng gummy bear, bay? Sarap pa naman tayo. Aba, Hindi mo maalat? ha? Hindi mo maalat? Abi, di may pulbo? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakutin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talagang 3 Legal. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakutin. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo.
Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? The next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami sa mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe the love triangle! Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completely. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Meron siyang ganun. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday? Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung Ah. kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman. Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may laman. Wala. Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para namang... sa... Akara lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry ha, pero not to compare, Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawa niya, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Parang nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba Yes. sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard
a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rakitera at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? ginojoke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski, Oh my alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Eh di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino No, I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi ako. ako mama, if may mali po Okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Parang deserve. That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko di kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin ayoko yun. ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero totoo sinabi ko. Hindi ko rin Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa na magano. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakaiyak. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi kaya nung si Broski. Sorry, Lord. Kaya sumasagot ako kasi.
sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niyo pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. Baby love! Oo, tapos para silang mga maliliit yung mga boses. Diba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong na-expound ko minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon. Di ba baka maliit With lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with Dragon ka na. with oo. actions, feelings, dance steps, Oo. cheer dance. So ngayon, yung nag-a-absorb, kapwa mo rin din babae, hindi yung utak nito. Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, Oo. di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kaming Kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward yung sila. Brad, magkita tayo. Gusto ko maglabas ng sama ng loob. Brad, anong Hindi, yung mangyayari? asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira. Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabing, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira Ayan, siya. Kung meron pero ng ganyan, pero meron naman. Medyo mabibigat na talaga. Yung hindi Matindi, siya, correct, hindi correct. siya away na Oo. yung tampuhan lang. Correct, o ano. correct. Hindi. Medyo matindi na talaga. Oo. Na siguro kailangan din ng tao makakausap. Oo. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, Oo. pero posible pa kasi kami magkabalikan ha. Ano lang talaga. Well, it is what it is. Oo. Diba? Tingnan mo, pati ko tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin talaga. Kasi nga, parang siguro katulad ng relationships, mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. Di ba? Oo. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional Expressive kayo. lang talaga. Kayo, eh. So, hayaan mo na yung friend mo. Oo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Bakit Ano ba mayroon? nangyari? Diba? Correct. Yung lalaki parang, nag-away ba kami? Ganon. Pero yung babae, exaggerated talaga. Oo, umiiyak na umagin. Oo, tsaka exage talaga kami sa lahat ng bagay. Kwento lang naman. Sumasabog na yung utak niya, parang vulkan. Correct. Ang dami na naisip ng mga instances, naalala na ang lahat ng mga bagay-bagay. So, sadyang ang mga babae, may ganyan lang talagang uri ng pag-iisip. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Pick. Bato, pick. Go! Yes, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha
Di sa mukha, yan. Baliktad! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Paldo, may mali. Ay! Uy, okay. Yan kasi. Flashback. Mars, anong trip mo ngayong umagang to, Mars? Good morning! Akin na napapatulin, partida hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Palit! Alright! Ay, buntag. O, bigyan ng title yan. Pinaka matutuwa kami. Bibigyan natin ng exclusive na mga katas ng nakalipas. Ingay! Mga katas na nakalipas shirt plus cap. Sige nga. Okay, title. Maleta Max. Sabi ni The Prey Cute Boy. yun. Maleta Max. Cute yun, Maleta Max. May maleta tong mga to. May maleta nga. Nakakainis. Good morning. Di ba, nakakainis pag ganun. Sa sobrang inis ko, hindi ko na alam yung words na sasabihin ko. Kasi, ang hirap talaga kapag di umaamin yung tao na ang galing niya pa rin mag-deny. Nakakainis. Although si Tita Max daw, si Tanya, sabi ni Celso. Sana all, bibigyan ko kayo pag pumaldo ako. A few moments later. Hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Paldo, may mali. Ay! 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 Yan kasi. Tayo. Yan kasi. Ang kulit. Yan. Ang kulit kasi kanina pa paliparait da. Ani. Roll BTR replay sa ni newbie. Ayan, may pandagdag na si Uncle Boy sa content. Ganun pala ma-fall sa kanya. Aray mo! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan?
aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa
Ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. May pamilya ako. Pero pakiramdam ko, mag-isa lang ako. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Itago niyo ako sa pangalang Raquel. 29 years old. Taga Muntinlupa. At ito, ang aking secret file. Isa ako sa mga matagal nang sumusubaybay ng inyong programa. Simula Secret Files hanggang Top Secrets, lagi akong nakikinig. Pero sa totoo lang, noon pa man, gusto ko nang magsulat. Hindi ko lang magawa. Natatakot ako. Natatakot ako na mahusgahan ng mga tao dahil sa ibabahagi ko. Takot ako na makilala ng pamilya ko dahil sa kwentong ibabahagi ko. At higit sa lahat, takot ako na balikan ng sakit na halos buong buhay ko ng pilit inililibing. Hanggang sa dumating ang gabing narinig ko ang kwento ni Chay sa programang Top Secrets. Parang may kung anong nabasag sa loob ko. Doon ko unang naitanong sa sarili ko, paano kung pwede rin pala akong matulungan dahil sa pagbabahagi ko? Paano kung pwede ko ring ilabas ang lahat ng galit at sakit na matagal ko nang kinikimkim?
Pero kahit ganoon, nanaig pa rin ang takot kesa sa tapang. Kaya pinili ko na lang munang makinig gabi-gabi. Sinubaybayan ko ang bawat kwentong binabasa ninyo. Nakikinig ako sa bawat caller na nagkukwento sa inyo. Umaasa ako na balang araw ay magkakaroon din ako ng lakas ng loob. Hanggang sa isang gabi, may naging caller kayo na ang alias ay Max. Grabe ang iyak ko nung gabing yun, DJ Rocky at DJ Jello. Sa unang pagkakataon, may narinig akong tao na pakiramdam ko, ako mismo ang nagsasalita. Pareho kaming iniwan, pareho kaming wasak, at pareho kaming naghahanap ng dahilan para magpatuloy sa buhay. Kaya doon ko sinabi sa sarili ko, magkakaroon din ako ng tapang na ikuwento ang sarili kong karanasan. At simula ng gabing yon, dala-dala ko ang tapang sa puso ko. At dahil doon, ay nagsimula akong magsulat. DJ Rocky at DJ Jello. Ang kwento ko ay tungkol sa isang buhay na parang laging may kulang. Kulang sa pagmamahal, kulang sa pamilya, kulang sa yakap, kulang sa pakiramdam na may uuwian, at kulang sa dahilan para mabuhay. At parang hindi pa sapat ang lahat ng mga nakikita ko para maging dahilan na makita ko ang ganda ng buhay. Matagal nang hiwalay ang mga magulang ko. At ako, naiwan ako sa kaibigan ng nanay ko. Pinaampon ako ng sarili kong ina sa kaibigan niya. Ang tatay ko naman ay may bago ng pamilya at nasa Amerika na sila ngayon nakatira. Maganda na ang buhay nila roon. Ang nanay ko naman ay may sarili ng pamilya sa Parañaque. Lahat sila ay masaya sa mga buhay na pinili nila habang ako ay naiwan. Na para bang isa akong malaking responsibilidad na pinagpasapasahan. Yung isang batang madali lang kinalimutan. Yung taong basta na lang itinapon sa kung saan man at hindi na binalikan. And si Tita Gail, na kaibigan ni Mama. Siya ang naging tunay kong tahanan. Siya ang unang taong nagparamdam sa akin na may halaga ko. Siya ang yumakap sa akin nung wala nang ibang gustong gumawa noon. Pero kahit gaano kabuti si Tita Gail, may mga gabing naroon at nararamdaman ko ang galit. Yung galit sa Panginoon. Kasi napapatanong pa rin ako sa Kanya kung bakit ako. Bakit niya ako nilagay sa pamilyang alam niya na hindi naman ako mamahalin. At kung totoo siyang Diyos, bakit hinayaan niya ako na lumaki ng wasak? Bakit hinayaan niya na maramdaman ko na pabigat lang ako sa mundong ito?
Bakit hinahayaan niya akong makaramdam ng lahat ng ito? Nakakapagod maging matatag. At sa tuwing naririnig ko ang mga tumatawag sa programang Top Secrets, na patuloy pa ring lumalaban sa buhay, napapatanong ako at napapaisip kung paano nila nagagawa yun. Kasi ako noon, ang gusto ko na lang mangyari sa buhay ko, gusto ko na lang mamatay. Dahil pagod na akong mabuhay. Lalo pat dumagdag ang isang katotohanan na kailangan kong harapin. 20 taong gulang ako nang maramdaman ko na halos 15 araw ay tuloy-tuloy akong dinudugo. Hindi na normal ang regla ko. Sobrang lakas ng bleeding ko. Hanggang sa pakiramdam ko ay nanghihina ako. Kaya nagdesisyon akong magpatingin sa doktor. At nang magpatingin ako sa doktor, ay sinabi niya ang mga salitang hinding-hindi ko makakalimutan. Isiniwalat niya sa akin ang isang test result na siyang nagpabigat lalo ng damdamin ko. Si Connie hindi umuwi, nandyan lang. Ano na nararamdaman niya? Hindi ko nga alam dyan sila ako rin. Mas lalo ko nervous ngayong araw na to. Palapit ng palapit. Palapit na ng palapit ang mga nagaganap. Alam mo, ginawa ko, partner, para makalimutan ko yung mga announcement tomorrow. Enroll ako ng basketball dyan sa Nag-enroll ka ng basketball training? Oo, yung parang Pero clinic. nag-training ka? Ganun. Basketball clinic. Seryoso yan. Isang buwan na? Hindi, bago lang. Enroll ko lang ngayon eh. Sinat ko na eh. Sabi ko, ito po yung jersey number ko. Ito po, sir, ready na po kayo sa Tuesday. Sir, first niyo po. Oh, ready. Gusto mo, Thursday na tayo pagtapos ng meeting. Totoo, partner. Ako din, naghanap ako ng gagawin. Di ba? Oo, nagano ako eh. Ako din, boxing naman. Hindi, seryoso. Kasi parang kailangan may mangyari right after eh. Kasi, eto para sa mga kabisyo natin nanonood dyan, hindi ko alam kung magigets nyo po yung nangyayari sa amin dito. Pero kasi, syempre, sa buhay po naming mga DJs, laging merong mga pagbabago yan. And hindi po namin hawak yung mga pagbabagong ito. But anyway, hindi namin sigurado kung anong mangyayari pa. Pero we're trying our best to deliver what we can. And para kahit papaano hindi masyadong mayugyog, diba? Yung utak namin at hindi malihis ng landas ang mga direksyon namin sa buhay. Nag-iisip kami ng paraan para maging okay yung mental health natin. So si Titan Angelo nag-basketball clinic nila. Yes. Totoo, dyan lang. Ako naman ako din dude. Alam mo na ako ng ng boxing dito naman sa may service road. Ayain ko pa nga lang kayo nila nila Konyo.
Buti Ito, meron dyan. Brother, I need na details mo Jersey dyan? name, number, position. Yan. San dyan, dude? Dito lang sa may tawid lang. Yung magandang court dyan sa may kabilang... MetLive? MetLife ba yan? Yung parang Dyan sa may Blue Bay? Papunta Makati. Yung maganda dyan, yung parang dating... Yung mayroong park? Ay, yung tawag doon? food house ba yun? Food house, Food park. Yun, food park. doon. Covered court. Yung maganda yung lapag ng nila doon. Ayun, bigay ko. Ito po yung full name ko. Number 7 po. Shots, ito po ilagay nyo. Point guard po ako. Sige bro, laro ka sa Tuesday. Nakakatawa. Paano yan? Anong nangyayari pag gano'n? Tinitrain ka lang mag-isa? Hindi, tapos may mga makakalaro ka rin doon. Talaga? So, madami kayo? Akala ko ang clinic, isa-isa lang. May ganun din. Oo. Dribbling, ganyan. Dribbling May lahat. mga, tawag doon? Shooting, Drills. Ganun ka. Sa after naman yun, kung gusto mo makilaro naman doon sa mga naglalaro din. Pwede rin. Ganda yan. M. Santillan, hello. Diba? Ganun, no? Kailangan mo tulungan yung sarili mo, no? Hindi siya yung tipong, bahala na. Hindi ganun, no? Ngayon, kailangan mo talagang tulungan. Wala kasing ibang tutulong sa'yo, kundi Totoo yun. Mahirap yan, no? True. Ikaw lang yung sasagip sa sarili mong utak, eh. Totoo. Baka lang ma-inspire kayo. Charot. Mag-enroll din kayo. Yan. Totoo yan. Konti na lang din. Mag-aano na rin ako. Boxing. Anong tawag dito? Mag-enroll na rin ako sa gym. Oo. Gym tayo, no? Pa-gym, no? Yung parang pang ng utak. Diba? Ayos ng utak. Iba talaga yung mental health, mental state. Si Alexander Hidalgo, nandun na naman sa swimming pool. Uy, pero yung secret file natin ngayon, in fairness, parang kilala natin to. Medyo naramdaman mo ba kung sino siya? Hindi mo masyado naramdaman. Hi, Tashang! Kali, hello! Ayun, pwede na pala ako kumuha dito ng 1.5. Meron ba tayo? Meron. Bukas. Meron ba ngayon? Ano Bukas. ba ngayon? Wednesday. Meron. Thursday na. Nakalimutan na nila. Sana bukas. Nakalimutan na nila. Feb 7. Herwin, Idon, Romeo. Handa ka na ba? Handa ka na ba sa mangyayari bukas? Ha ha ha. Ha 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 ha. Diyos ko po, Panginoon, Lord. Ay. Uy, nakatutok. Kanino kaya yung nasakyan ni Anna? Huli ka, Balbon. Huli na naman, Balbon, no? Uy, Miss Monica, hello. Kilala mo si Miss Monica, dude? Are you okay? Yun ang tanong niya. Hello po, magandang gabi po sa inyo.
Ito na lang yung natitira sa sako. 250 pesos. Bakit? Huwag ka mag-alala. 200 yun sa'yo? Magkano sa'yo? 150. Uy, meron pa tayong bigay ni May, oh. Tara. Tara natin. Doc Angie, hello. Nasaan ko pala doon Yung ano. Thanks, dude. Ito na. Yung... 700, oh. Oo, 700. Sagot tayo ni Conyor. Siyempre. Konyo! Bicolano! So, eto na nga. Nag-bar kami. Alam ba? Oo, alam. Ng mga taong bayan. Bar kami nila Konyo, Kim Chino, Ted Angelo. Hi, Ate Katrina San Jose. Gusto nyo ng video? Bigyan ko kayo ng video. Herwin, hello sa'yo. Zoom in mo, Papa. Zoom in mo. Send ko sa'yo. Play mo. Hindi naka-zoom in eh. Yan. Zoom in mo, Papa. Okay, zoom in mo. Yan. Tingnan nyo Oh. Oh! Grabe, titig na titig. Ang ganda ng mga ilaw. Ilabab. Sa ilaw? Paano naging ilaw yun? Hindi lang ilaw yung pinapanood ninyo. Ilaw yun. Hindi. Nagagandahan ako sa mga ilaw, partner. Eh di sana nagandahan ka din sa mga ilaw na nandito. Yes! Ganda ako. Ganda mo pa, Dudut. Sige, pailawin mo pa, pakidlatin mo. Sabi dito ni Bless, sa Aqua, lagi ka ba dyan? Sumasayaw yung ilaw. Yan. Pakidlatin mo, Dut. Ito, paparamdam natin ng kakapangyarihan ko. 1. Tut! Ilaw pinagsasabi ninyo. Baka nandun si Blake kanina. Oh, ito kami, 'di ba? Ang lakas namin. Pagkatapos umere, may paganyan pa yung mga tita at tito ninyo. Ang lupit. Saan ka pa, 'di ba? Kala nyo naman mga 20 anyos. Hi, mga tito! Heart, hello, Chris. Grabe, hirap na makarecover, no? Hirap makarecover, no? Buti nga kanina naitawid ko yung talk ko. Pero dati, kaya natin, Dati may hosting pa ako kinabukasan, pero lasing ako pagkatapos ng event. Yung mga ganon. Laban kung laban, no? Oo, tapos meron pa ako sa loob ng sasakyan ng mga inumin ko. May mga drinks pa ako. Yung ganong level. Diba? Kasi may uwi ka, no? Binibigyan ka ng mga bote. Oo, tapos minsan, binibigyan ka talaga pag nag-event ka. Oo, mga tik. Oo. Tsaka ako minsan, may mga pagkakataon na pang-start ko yun Inom ako konti. Pag available at pag pwede, sabi ng organizer. Pero pag hindi naman, ba't ko naman ipipilit yung sarili ko na, diba? May ganun. LKNB muna tayo doon. Tapos birahin natin yung manong driver ni ni ating kaibigan. Hi, Nadilia. Nadila pala. Heart, thank you. Doc Angie. Box binibili sa Korean store, sabi ni Ate Cathy. Ate Ivy, hello. Patay Cindy, diba? Athan, gabi-gabi na rin yata ako. What do you mean gabi-gabi? Pupunta kayo doon. Kita-kits na lang tayo doon. Charot. Ate Ivy, good evening. Ano bang bet namin puntahan? Bet naman namin doon next time doon naman tayo sa may Di ba may malapit sa Lasal? Happy tea, bukas. Oo. Ganun na lang. Para
Subukan natin ulit magganyan. Hindi ako Dati marunong. dumadayo pa kami ng Times, ano yun? Yung Times Square. Manila Cable Times car. Square. Sa QC naman, may ganun din cable. Wala eh. Ganun, nanonood ako dati. Ganyan. Sa until Yung now, tapat ng meron. M-Place, ano yun? Ano ba ito? Kalimutan ko na. The Diba? Barn? The Barn? Hindi, yung isa pa. Yung may mga rooms din yun eh, pero grabing isang malupit na... Sa QC ito, no? Oo, M-Place. Katabi yung parang, Try natin diba, medyo purol na po kami Oo, pagdating sa ganyan. Ibig sabihin no. talaga, no, nagbagong buhay ka na, Jello, Wala no? na. The Beach! The Beach! Oh, The Barn tuloy. The Barn tuloy. Ano Saan ba yung barn? Nakalimutan ko na. Ano The Kaya mo, Barn? barn na lang kasi alam ko eh. Meron pa rin ba? Beach. Sa The Beach. Tsaka meron din dati sa ano yung mga... Ano yung... Ano yung... Unless ko yata sa ano eh. Sa parang... Yung may ganun, may ping pong. Unless ko BGC eh. Sa may ano. Sa may... Malapit sa Dr. Wine. Dr. Wine ba ako? Tama ba yun? Yung ano, yung isang Parang malapad open. siya na ganun. Oo. Tapos madaming laro games, tapos may darts pa. Iba pa yun. Iba Iba pa pa- yun. Maganda rin yun. Barcade yata yun eh. Nakalimutan ko din Oh, yung ang dami, pangalan. diba? Grabe naman. Meron din yung parang open area naman siya. Tapos may cinema din dun sa labas. May parang party-party. Tapos yung mga gilid. Mga laruan. May basketball. May bilyar. Kaya ako nakapunta dyan sa part na yan. Ay! Sa BGC yan? Oo. Island. Island. Hindi. Ano ba to? Mga inabutan na natin dun yung ano ni. Ano pa tayo eh. Parang... Hindi pa to ano eh. Hindi yung Palace Pool Club. Hindi, Rebel. Ano ba dati yan? Palace Pool Club. Palace Pool Club. Yan, bago mag ano? Rebel. Oo, di ba? Tapos naging... Ano bang mas nauna nga? O basta yun na yun. Oo, yun. Ang tagal na natin hindi nag-ano. Oo, hindi na kami talaga nalabas eh. Tsaka marami daw na hindi na rin talaga naglalabas pa BGC. Sinasabi nila parang hindi na daw katulad dati. Na masaya nightlife. talaga. Ano. Kasi yung mga Gen Z daw ngayon ano eh. Mga... Geng. Hindi, mga ano, makape na lang. Ay, oo. Nauso yung kape, no? Ewan ko may mga Gen Z ba tayong viewers dyan? Yung nga, patunayan nyo nga sa amin kung mas makape kayo kaysa sa mainom ng alak. Depende din eh. Bagay. Kung nandun sa alakan yung mga magaganda. Yes. Mas makape sila eh. Angel. Yung Angel. Jericho Ferrer. Team Fruit Salad de la Fernan. Depends, sabi ni Ble. Ano pa ba? Oh, yun, halo. Ang dami rin pa ng Gen Z, Oo no? nga eh, dami pala mga Gen Z Labasan kayo. Hello, guys. Good evening. Porque may Gen Z lang, si Titan Jello, nag-ano-ano na. Magandang araw po sa inyo. Ako po si Erap. Makape. Para sa Bahirap. Gen Z here, 1995. Paano ka naging Gen Z next trip journey? Huy. Dinosaur ka na. I think we started drinking earlier than usual. Mamatcha po. Mamatcha sila. CJ Godines. Uy, ang dami naman nating mga viewers na magaganda. Ayaw nga, no? No, ang gaganda nila, oh. Parang minomonitor ka. Hindi. Good evening po sa inyo. Yung Isang mga, smile naman. yung mga ganitong itsura, hindi magugustuhan ng Wash out. mga magagandang dilag. Mahina tayo dyan. Kaya nga ako hanggang ngayon, single ako. Ganun talaga. Wala tayong magagawa. Ang Gen X si Seraph. Beach. Palace Pool Club. Rebel. Tsaka meron pa May dyan. nanonood si Ma'am. Ma'am, ano? Ito, si Ange Events. Uy, Ayan. Ma'am Ange. Ange Events, ano kahit naman, mahirit lang namin na Rakitera at Titan Jello sa isang event lang. Mga 500,000 TF. Ganun. Nana. 250, pwede na. 250, dipindi. Depende. Yan na, winner announcement.
Shoutout sa inyong lahat. Hello po sa inyo. Boundary! Love those no boundaries! Boundary time na! Mamang driver, Uy, napakaswerte mo naman po. swerte yan. Dahil ngayong araw na to, dahil nagpalista ka at nasulat ka dito sa mahiwagang babasahin namin na maswerte na mag-uuwi ng 1,500 pesos. Handog ito ng ACS Charm Fabcon Purple Eternity. At eto na nga ang kanyang pangalan. Ang maswerteng driver natin ngayon, isa pong Grab driver. Grab driver na may plate number na NID 8242. At nagngangalang Raymart Guillermo. Raymart Guillermo. Yan. Raymart Galing mo talaga. Guillermo. Guillermo pala yun. Ano? oo. Ano? Guillermo. Ano ba? Double L or single L? Single lang. Ah, Guillermo. Tama Guillermo. Ka. Tama ka nga ng pronunciation. Hindi. Kung di double L yan, di dapat Guillermo lang. Guillermo. Oo. Guillermo. Kasi pag double L, ang pronunciation, gorilla, diba? Buti na lang apelido niya, Guillermo, Yan. hindi gorilla. Kaya congratulations po sa inyo, Sir Raymart, isang Grab driver na may plate number na NID 8242 at mag-uwi po kayo ng 1,500 pesos. Handog po ito ng ACS Charm Fabcon Purple Eternity. At At sa hindi pagkakataon lang ito, yan. oo, gusto nating banggitin ang pangalan ng Mr. Driver na nasakyan ni Mara Tony. Ito, poging-poging driver to na Oo. nasakyan ng ating napakagandang runnerist, Atleta. Oo, atletang daldalera. Yan, Oo. daldalerang atleta. At ang nangyayari pa sa kanya ngayon, basang-basa, di ba? Oo. Wet na wet po yan. Malamang sa malamang, galing po yan ng pag-eehersisyo. Kung Yan. gusto nyo po, simutin nyo po ang amoy ng nag-iisang maratoni. Mr. Cedric Modica. Na may plate number po na NJK6875, isa pong in-drive driver. Maraming salamat po, sir, sa pagtutok nyo po sa amin dito sa 90.7 Love Radio. O, di ba? Nahuli ka lang ni Maratoni, no? 1,500 May na. 1,500 petot ka, no? Kaya sa mga kabisyo natin out there na gumagapang hindi lang sa kama, kundi sa kakalsadahan, magpalista na po kayo sa simpilan ng Love Radio dito sa MBC Media Group, Vicente Soto Street, CCP Complex, Pasay City. O di kaya naman lagi kayo mag-tune in sa Love Radio dahil pag nasakyan po kayo ng kahit sinong DJ ng Love Radio, automatic po, basic na basic, bibigyan po namin kayo ng 1,500 pesos. Yan po ay hatid sa atin ng ACS Charm Fabcon Purple Eternity. At kami po ay magbabalik ni Titan Jello para sa Rocky Secret Files with Jello. Kasama pa rin ang Basa Princess DJ Rocky Tara. At kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you Ramdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Mga kabisyo,
Minsan ba naitanong nyo rin sa sarili ninyo kung gaano kasakit ang pakiramdam na buhay ang mga magulang mo, pero pakiramdam mo, ulila ka? Paano kung habang ang iba ay lumalaki sa yakap ng kanilang pamilya, ikaw naman ay lumaki sa tanong na, bakit hindi ako ang pinili? Mga kabisyo, ito po ang kwento ni Raquel. Isang matagal ng kabisyo na piniling manahimik sa loob ng maraming taon. Takot siyang magsalita, takot siyang husgahan, at takot balikan ang sakit na matagal niya nang kinikimkim. Pero habang pilit niyang binubuo ang sarili niyang matagal nang wasak, isang balita ang tuluyang nagpayanig sa mundo niya. Mga kabisyo, hanggang saan ang kaya mong tiisin bago mo tuluyang tanungin ng Diyos kung bakit ikaw? At paano ka pababangon kung sunod-sunod na ang sinusubok o sinusubok ang buhay mo? Ano kaya mga kabisyo ang nakasaad sa test result na nagpabago sa lahat? Malalaman natin yan mga kabisyo at abangan ang susunod na magaganap sa pangalawang bahagi ng ating Secret Files. Sabi ng doktor, kailangan mong maging matatag. Nakita namin sa findings mo na meron kang endometrial cancer. Endometrial cancer. Cancer. Parang tumigil ang mundo ko. Hindi ako agad nakapag-react. Hindi ako agad nakapagsalita. Pakiramdam ko, pinaglalaruan ako ng buhay ng tadhana. Ipinaliwanag ng doktor na kailangan ko pang sumailalim sa sunod-sunod na test and treatment. Nakadepende sa biopsy, chemotherapy, hormonal treatment, at posibleng operasyon ang lahat. Pero habang nagsasalita siya, ang gulo-gulo na ng utak ko na parang wala na ako naririnig. Kasi ang tanging paulit-ulit na umiikot sa isip ko ay yung tanong na, bakit ako na naman? Bakit ako na naman? Bakit ako na naman? Hindi ko matanggap. Iniwan na nga ako ng basta ng pamilya ko tapos bibigyan pa ako ng sakit na unti akong papatayin habang buhay pa naman ako. Sa mga panahong yun, ayoko nang lumaban. Ayoko nang mabuhay. Pero si Tita Gail, hindi niya ako hinayaang sumuko. Siya ang nagsilbing nanay ko sa lahat ng pagkakataong wala akong ibang masandalan. Siya ang kasama ko sa bawat check-up, sa bawat gamutan, at sa bawat gabing umiiyak ako dahil sa takot. Siya ang dahilan.
kung bakit sinubukan ko pa ring ipagpatuloy ang buhay. Pero DJ Rocky at DJ Jello, yung taong lakas ko, siya din ang dahilan kung bakit nanghina ako. Dalawang taon ang lumipas. Kinuha na ng may kapal si Tita Gail. Nawala si Tita Gail. Ang malas-malas kong tao. Pakiramdam ko, kaya siguro ako iniwan ng mga magulang ko ay dahil walang taong kayang magmahal sa akin ng pangmatagalan. Yung taong nagligtas sa akin, mawawala rin pala. Ang gusto ko lang naman ay maramdaman na kamahal-mahal ako pero parang pilit ipinagkakait yun ng mundo sa akin. Gusto ko nga magmura eh. Kaya nga saludo ako sa lahat ng mga taong kahit iniwan sila ng mga magulang nila, kinakaya pa rin nilang tumayong mag-isa. Kasi ako hanggang ngayon wasak pa rin. Galit pa rin. Galit sa mga magulang ko na iniwan ako. Galit sa Diyos. Dahil kinuha niya yung taong may malasakit at pagmamahal sa akin. Yung tanging tao na naging lakas ko. Galit ako sa kanya kasi hinayaan niyang maranasan ko lahat ng ito. Galit ako sa sarili ko dahil hinahayaan kong kainin ako ng sakit at lungkot araw-araw. DJ Rocky at DJ Jello, don't get me wrong. Hindi ako nagsulat sa programa ninyo para kaawaan ninyo. Isinulat ko ang nararamdaman ko dahil pagod na akong dalhin mag-isa. Ang bigat nito. Pakiramdam ko matagal na akong nalulunod. At pagod na akong magpanggap na okay lang ako kahit hindi naman talaga. At kung may makakarinig man ng kwento ko, sana wag niyo akong tularan. Wag niyong hayaang ubusin kayo ng galit. Huwag niyong hayaang kainin kayo ng sakit. Napakahirap mabuhay kapag puro pait na lang ang nilalaman ng puso. Nagdarasal pa rin naman ako. At humihiling ako sa Diyos na kung bibigyan man niya ako ng panibagong buhay, sana hayaan niya akong pumili. Pumili ng magulang. Kasi kung hahayaan niya akong pumili ng magulang, ibang magulang ang pipiliin ko. Yung mapagmahal, mapag-aruga, at hindi ako iiwan. At sa buhay na yon, sana hindi na niya pagtagpuin muli ang mga magulang ko. Kasi ayoko nang maranasan uli yung sakit na idinulot nila sa akin.
Sana, kahit papaano, matulungan ninyo ako na maintindihan ang sarili ko kung paano nga ba ako makakabangon sa ganitong klaseng buhay. Hindi pa naman ako sumusuko. At hindi pa rin naman ako tumitigil. Paminsan may pasulput-sulput na bumubulong. Pero at least, kahit papano, sa pamamagitan ng pagbabahagi ko ng kwento ko, gumaan yung bigat ng nararamdaman ko. Hanggang dito na lang po muna, DJ Rocky at DJ Jello. Muli, ako si Raquel. At ito, ang aking secret file. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo
kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan pa naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, ako na. My turn. Okay. Okay. To, pick. Oh. There you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, Bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Huwag na ba magalit? Ano lasa daw ng gummy bear? Tamis. Sinusumpilan mo ko dito. Flashback. Saan pa naman kami, Bear, Bay? Saan pa naman tayo? Hindi ba maalat? Ha? Hindi maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Hi mga mahal! So today meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Illegal. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Force, wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Secret Files. With Titan Jello, Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Partner, sa pinakamabigat na sitwasyon ng ating buhay, dito natin minsan masusukat kung gaano ba talaga kalalim ang ating pananampalataya o paniniwala sa may kapal.
Pero minsan, partner, hindi natin maiiwasan na questionin ang kanyang kakayanan o kapasidad na tulungan tayo sa pinakamabigat na problema natin. Totoo naman. Lalong-lalo na kung ang dami-daming magugulong pangyayari sa buhay mo. Mapapatanong ka talaga eh, bakit? Bakit ako? Bakit hindi na lang iba? Bakit sa akin lahat nangyayari to? Masama ba akong tao? Tama. Hindi ba ako naging mabuti sa iyo? Hindi ba ako naging mabuti sa buhay na ito? Kaya pinaparusahan mo ako. Kasi ang thinking ng isang tao kapag may mga pangyayaring hindi magaganda sa buhay niya, pakiramdam niya parusa yun ng Panginoon sa kanya. Tama. Well, in fact, hindi naman eh. Hindi ko rin ma-explain kung ano yung ibinibigay ng Diyos sa isang tao. Pero naniniwala ako doon sa parte na walang hindi ibibigay ang Panginoon na hindi mo kakayanin. Agree. At kailangan mo lang maniwala at magtiwala sa plano niya para sa'yo. Kailangan hindi mamatay yung pag-asa na yun eh. Pero nagigets natin yung secret file sender natin na si Raquel kung nagalit siya minsan kay Lord eh. Nandun yung galit eh. Sabi niya nagalit siya eh. And I think para sa isang taong pinabayaan na lang basta ng isang magulang o ng magulang at iniwan o namatayan ng tao na pakiramdam niya, siyang naging lakas niya, at yun na lang yung nagmamahal at nag-aaruga sa kanya, kinuha pa ng may kapal, kukwestiyonin mo talaga eh. Parang bakit? Pero at the end of the day, nandun man yung mga tanong, kailangan mo pa rin bumalik doon sa pagtitiwala sa mga pinlano niya para sa'yo. Agree yun yung ako para dun. sa akin. Tama ka dun, partner. Tsaka ako, naniniwala ako na lahat na nangyayari sa buhay natin ay may dahilan. Dahilan na para turuan tayong mas maging matatag. Dahilan na turuan tayo na matanggap yung totoong nakatadhana na hindi na natin mapipigilan. Ako, yung pagkawala ng nanay niya, hanggang doon na lang talaga siguro yun. Ako kasi naniniwala yung ako na... Yung pag-iwan sa kanya ng nanay niya. Pagkaiwan ng nanay niya, yung pagkawala ng nanay niya. Hanggang doon na lang talaga siguro yun na hindi siya binayaan ng tadhana na magkaroon ng nanay na mag-aaruga sa kanya. Kahit buhay pa. Dahil para siguro maturuan siya ng kapalaran o ng mundong to na maging matatag, na mag-isa at makita niya na kahit mag-isa lang tayo minsan sa buhay, walang gumagabay sa atin. Meron pa rin na mas malaki na magulang sa buhay natin na hindi nakikita at yun yung nasa taas. Totoo. Ganda na sinabi mo ah. Totoo yun. At sabihin na natin na parang pampalubag loob man itong mga pinagsasabi natin. Kasi at some point, dude iisipin mo din na may purpose kung bakit nangyayari itong mga bagay na ito. Parang yun yung tanging paraan para kahit papaano magpatuloy ka sa buhay. Kasi kung hindi mo iisipin yung mga bagay na yun, mas malulos ka mas maliligaw ka ng landas. Tama. Mas makakaisip ka ng mga masasama. Pero kung hindi mo papatayin yung pag-asa at pagtitiwala doon sa higher being natin, mas tutumbukin mo yung tamang direksyon. Malulungkot ka, masasaktan ka, magagalit ka. Pero pag nandun yung tiwala sa kanya, mas kaya mong tanggapin at subukan pa rin maunawain yung sakit ng proseso para mapunta ka doon sa tamang destinasyon mo. And naniniwala ako, dude, na minsan talaga yung proseso natin para mapunta tayo dun sa tamang direksyon o tamang destinasyon natin, masasakit Hindi sa lahat ng pagkakataon yung prosesong yun, masarap, okay sa pakiramdam. Madalas talaga babaha ng luha. Madalas talaga nandun yung sama ng loob, nandun yung galit. Pero kasing mga tao tayo at hindi natin maiwasan na maramdaman yung mga bagay na yun. Pero yun yung nagpapaganda halos ng kwento ng buhay natin. Tama. Kasi kung hindi mangyayari lahat ng yun at hindi mo yun mararamdaman,
Ano ang maibabahagi mo sa ibang tao na po pwedeng maging inspirasyon para sa mga taong nag-uumpisa na daanan yung nadaanan mo na? And kanya-kanya lang din talaga na perspektibo kung paano natin titingnan ng mga bagay-bagay at kung saan kakomportable at sa palagay mo ito yung makakatulong sa'yo, gawin mo. Tama. Ako agree ako sa lahat ng sinabi mo, partner. Wala kang makukwento, no? Hindi ka magiging living testimony sa maraming tao kung wala rin pagsubok sa buhay mo. Tama yun. And at ang dagdagan ko lang yan din yung sinabi mo na, sabi nga daw, di ba, ang pagkatuto natin minsan hindi naman para ma-experience mo pa yung isang bagay. Minsan ang pagkatuto natin ay makita mo yung mga pinagdaanan ng ibang tao kung paano sila naging matibay. So tingin ko, itong kabisyo natin, na letter sender natin, isa ito sa mga magpapatotoo na dapat maging matatag tayo at maging grateful tayo sa buhay na meron tayo. Na kumpleto yung magulang natin, inaalagaan tayo. Kasi minsan, tayo, nandyan na yung magulang natin pero hindi natin pinapahalagahan. Meron palang tao na kabisyo natin na nagsusulat sa atin ngayon, no? Nagbabahagi ng kwento niya ngayon na nangungulila sa magulang pero pilit niya pa rin nilalaban ng kanyang sarili. Meron naman na nagrereklamo sa buhay niya na malakas naman siya pero tamad na tamad kumilos, walang sakit. Hindi katulad na itong kabisyo natin na may sakit, mabigat yung pinagdadaanan pero nananatiling matatag. Nananatili na sa araw-araw na ginawa ng Diyos, pilit niya pa rin inilalaban kung anong pwedeng ilaban. So tingin ko kaya rin may mga taong nandito sa sitwasyon na to at nilagay sila sa sitwasyon na to hindi dahil parusahan sila. Kundi dahil tingin ko para maging living testimony sila sa maraming tao na napaka-ungrateful na sa mundong to. Natignan mo, may mga taong ganito yung buhay pero nananatiling matatag. And totoo yun. Minsan, ko-questionin natin pero ako, naniniwala ako dun sa kabisyo natin na matatag siya Na kahit sabihin niya na parang nanghihina siya pero inilalaban pa rin inilalaban niya pa rin Oo. Diba? Dama mo malaban pa rin naman siya sa buhay Yes. And I think, dude, dagdag ko lang din doon sa sinabi mo, napakaganda ng mga binanggit mo kanina. Dagdag ko lang din dyan. Tumatakbo sa isip ko kanina habang nagsasalita ka, itong senaryo na to. Na, oo, parang ulila na siya. Kahit buhay pa yung mga magulang niya dahil pinabayaan na lang siya. Yes. Pero, ito ay magsisilbing leksyon sa kanya na kung sakaling mangangarap siyang magkaroon ng pamilya, ito yung bagay na hindi niya gagawin sa mga magiging anak niya. And dude, maraming ganyan na mga tao, na mga kabisyo natin dyan, na nangyari sa kanila na yung mga magulang nila naghiwalay o kaya sabihin natin na hindi maganda yung trato sa kanila. Kaya itinatak nila sa bato o sa buong pagkatao nila na kapag ako naging magulang, gagawin ko ang lahat para maipadama ko ang pagmamahal ko sa anak ko. Tama. Ang ganda niya. At yun yung klase ng alam mo yun, parang wisdom Yun karunungan. Diba? Yun yung karunungan na hindi basta-basta mapupulot sa kung saan man Tama. Iba kasi yung knowledge lang yung may alam ka, 'di ba? Pero iba yung may karanasan. May karanasan ka. Tapos ito ay makapagbibigay pa ng inspirasyon sa iba. Tama. At ito yung magiging lakas mo para magpatuloy sa buhay at para maipasa mo ito sa mga susunod pang henerasyon. Agree. Karunungan na to, wisdom kumbaga. Kaya bilib ako dun sa mga taong yun na pinigilan nila yung trauma o sabihin nating cycle na posible pang magpasa-pasa sa mga henerasyon. Kaya excited ako para sa secret file sender natin na si Raquel dun sa mga susunod pang mangyayari sa buhay niya.
nararamdaman ko na hindi pa tapos ang mission niya sa mundong ito. At kaya siya humihinga pa ngayon, dahil meron siyang karunungan na ipapasa sa iba at may babahagi siya. Gagawin siyang instrumento ng may kapal para maging inspirasyon ng iba. Tama. Ganda. Tsaka dude, pasalamat din talaga tayo sa mga secret file senders natin and top secret sharers natin. Tama. Kasi, biruin mo, kami po dito, wala namang kaming ibang trabaho dito kundi makinig, Tama. magbasa, Tama. magsabi ng mga perspektibo namin. Pero, biruin mo yun, meron pala talagang malalim na nang gagawa yung programa natin at yung pagbabahagi ng iba't ibang kabisyo natin out there. So, maraming salamat kasi binibigyan po ninyo ng kulay at inspirasyon yung mga taong nakikinig sa programang ito. And we are so grateful po ni Titangelo doon. Maraming salamat po sa inyo. O, diba? Baka mag-iyak ka na ngayon. Charot! Wag ngayon. Charot lang with Darot. Ayan. So, anyway, kabisyo. Raquel, kapit lang ha. And sa inyo kabisyo, kapit lang, tutok lang. Kung gusto nyo pong magbahagi ng inyong sikreto, pwede nyo pong ibahagi yan sa amin, raketera@gmail.com. Kami po yung magbabalik para sa programang Top Secrets. Kasama mo ang Basa Princess, DJ Raketera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Susunod na po ang Top Secrets. Metro's #1 Love Radio. Basic! Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang
gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan,
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle. Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be complete. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na ba? Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may laman. Wala. Mara. Kami. It's Kami okay, yung it's not offensive. Napaka Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para namang... Akara lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry ha, pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi ikaw itinatawanan yun, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. Oh, sino mo, tatawa ka na naman. Ano, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Oh my God. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang attacking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba Yes. sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Konyo Bicolano. Kasi I've heard
a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at saka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? ginajoke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. Oh my Alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Ikaw. eh. Kasi sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Eh di sana kinonfront mo na lang or hoy ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you that I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, I Kanino don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi ako mama, if may mali po talaga ako. Tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero ito na lang sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang mawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Kaya sumasagot ako.
sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niyo pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. Baby love! Oo, tapos para silang mga maliliit yung mga boses. Diba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong na-expound kung minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon. Di ba baka maliit With lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with Dragon ka na. with actions, feelings, dance steps, cheer dance. So ngayon, yung nag-absorb, kapwa mo rin din babae. Hindi yung utak nito. Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kami kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward yung sila. Brad, magkita tayo. Gusto ko maglabas ng sama ng loob. Brad, anong mangyayari? Yung asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira. Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabing, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira Ayun, siya. Kung meron pero ng meron, ganyan, pero meron naman. Medyo mabibigat na talaga. Yung hindi Matindi, siya, correct. Hindi siya away na yung tampuhan lang. Correct, hindi. Medyo matindi na talaga. Na siguro kailangan din ng tao makakausap. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, pero posible pa kasi kami magkabalikan ha. Ano lang talaga. Well, it is what it is. Diba? Tingnan mo, pati tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin talaga. Kasi nga, parang siguro katulad ng relationships, mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. Diba? Oo. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional Expressive kayo. lang talaga. Kayo, eh. So, hayaan mo na yung friend mo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Bakit mayroon? ano yan? Diba? Correct. Yung lalaki parang, nag-away ba kami? Ganon. Pero yung babae, exaggerated talaga. Umiiyak na umagin. Tsaka exage talaga kami sa lahat ng bagay. Kwento lang naman. Sumasabog na yung utak niya, parang vulkan. Correct. Ang dami na naisip ng mga instances, naalala na ang lahat ng mga bagay-bagay. So sadyang ang mga babae, may ganyan lang talagang uri ng pag-iisip. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga
mag-iisa. May kasama ka. May kasama ka. Kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya. Na magsasaya. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah! Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik
kasi. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Paldo, may mali. Ay! Uy, okay. Yan kasi. Flashback. Mars, anong trip mo ngayong umagang to, Mars? Good morning! Akin na napapatulin, partida hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Palit! Alright! May buntag. O, bigyan ng title yan. Pinaka matutuwa kami. Bibigyan natin ng exclusive na mga katas ng nakalipas. Ay! Mga katas na nakalipas shirt plus cap. Wow. Nga. Okay, title. Maleta Max. Sabi ni The Playboy. Cute yun. Maleta Max. Cute yun, Maleta Max. May maleta tong mga to. May maleta nga. Nakakainis. Oh no! Good morning. Di ba, nakakainis pag ganun. Sa sobrang inis ko, hindi ko na alam yung words na sasabihin ko. Kasi, ang hirap talaga kapag di umaamin yung tao na ang galing niyang, ang galing niya pa rin mag-deny. Nakakainis. Although si Tita Max daw, si Tanya, sabi ni Celso. Sana all, bibigyan ko kayo pag pumaldo ako. A few moments later. Hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Paldo, may mali. Ay! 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 Yan kasi. Ayo, yan kasi. Ang kulit. Yan. Ang kulit kasi kanina pa paliparate da. Ani. Roll BTR replay sa ni newbie. Ayan, may pandagdag na si Uncle Boy sa content. Ganun pala ma-fall sa kanya. Aray mo! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan
pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic!
Pag nilalabasan? Kailangan ko ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mama, huwag naman ganyan. Oh no! Hello! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun yung mga inubaran muna. Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Oh, yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ah. Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na? Hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Ganyan ang hawak. Ganyan naman. Ay, di mo gawa alis. Yay! Ganyan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. Ay, CCTV pa sa taas! Aray ko. Wala! Yung kaliwa, lamasin mo yung Wala! Ano? Legit to! malaki. Gago laki! Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gago! Ano mula na mo? Ang laki! Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo?
yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang ka. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala, tulog yung attorney. Pasok mo ang kapain mo. Pataas ah, pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Hubarin. Sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang na. Bakit sa gitna? Bakit mo inaakal gitna? Wala sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay. Tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya paalam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag nakubad. Ay, nanginit na panahon mo yun. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? Sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Oh my God, may tsura yun. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap. Hindi bakla. Parang birthday. Parang birthday mo yun, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. So, ganun ako sa'yo. Ay, puto. Nanimay kayo. Hayop, animal day routine si bakla. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, demo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many ni. May step ang stroke niya. Depende sa paglango yan, depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man, diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo agad yan kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mark. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan
kwentuhan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Malaman lamang ko, hindi voter. Diba? Dami mong reklamo, hindi ka naman Ang dami nagboboto. mong reklamo, hindi ka naman kasama dun sa mga bumoto. Tama. Diba kahit anong rant mo dyan, kung di ka naman bumoboto, ano na? Kunyari, meron ako kilala, grabe siya sa Facebook, para siya talagang political analyst, kahit sa totoo lang nurse siya, okay? So super ganyan, political analyst yung datingan niya sa bawat issues, talagang super post siya. At saka hindi mo maiiwasan, hindi na yan yung elephant in the room. In the room. Dinosaur in the room. Correct. It's a big dinosaur in the room. Kaya pag nagtanong, correct. Kaya pag, ako nga, Jegs, para sa akin, pag nagtanong, sa halip na parang i-dismiss na wag na natin pag-usapan yan kasi nakaka-stress, pwede pa rin naman nating pag-usapan lightly kahit dinosaur talaga yung nasa room, di ba? Kahit lagi kong perfect analogy dyan, Jegs, is whenever there is a group picture. Picture tayo, guys! Group picture. Titingnan ninyo ng sabay-sabay. Okay. Hindi ka naman, pag nag-picture tayong dalawa, Jegs, hindi ko naman titingnan picture mo eh. Ang titingnan ko, picture ko. Yung angle mo kung yung maganda ka angle ko doon. kung maganda, ganyan. Kahit pogi ka pa dun sa angle mong yan, pagkirat ako doon, sasabihin ko pangit, ulitin natin. Diba? Kasi nga, naturally, ang gusto nating isipin yung sarili natin. Yes, Paano natin isisave yung sarili natin. Diba? Ganun siya. Wala lang, kaya nakakalungkot. Whether you like it or not, mommy or daddy, yung politics na yun, kung ayaw pag-usapan, malalaman sa iba. sa labas eh. Yung social media punong-puno ng politika ngayon. Trending eh. Trending Kaya talaga dapat siya. i-guard din natin sila sa truth doon manggagaling dapat. Para at least yung pag-discern nila sa bagay-bagay, ito kasi yung truth na sabi ni mami, okay. Tsaka naiintindihan na nila. Hindi, tsaka Jegs, maganda to start them young. Para bago nga sila dumating sa voting age, bago sila dumating ng 18, maalam na sila. Tama. So dapat start them young, let the home be a safe space to discuss politics, discuss religion, discuss gender, discuss sex, discuss whatever. 'Di ba? Parang ultimate goal naman talaga is mapaganda at maayos ang buhay. Yun lang yung nakakalungkot kasi yung tunay na problema, which is yung poverty sa atin, yung kakulangan sa edukasyon, yung healthcare. Siya na po. Ano na po nangyari? Tapos yung national ID hanggang ngayon hindi pa rin nakarating sa akin. Tama. Yun yung sinasabi natin, yung facts nag-iiba-iba, pero yung truth po hindi nagbabago yan. Which is, the truth is hanggang ngayon wala pa rin ako national ID. Tama. At hindi pa nagbabago yan. Ay, nako, nakakalurkay. Let's continue to pray for our country. God bless the Philippines. Laban lang mga kapwa kababayan. 'Di ba? Di tayo papabayaan ni Lord. Tama. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na
Ang pretty pa rin niyang until now, ang aking mabuting kaibigan. Ilan na baby nyo ni Bossing? Yang. Isa yan sa mga ano eh. Mga dating pretty ng QC. Ay, hindi daw matawagan. Ay, ito po yung number. Meron. 0916-529-5595. Kaso hindi ko sinasagot. May consent. Ayan, mag-reply muna po kayo sa message namin kasi kailangan may consent po bago po tayo talaga tuluyang tumawid sa tawagan dahil gusto po namin ay responsable po tayo at accountable po tayo sa ating mga desisyon sa buhay. Parang kasi may nagbabawi ng kanyang. Yes, kaya tayo may consent talaga. Yes po, meron po. Yes Isa pa po. lang yang, ba't di nyo na dinagdagan? Naku. Oo nga yan. Agaganda pa naman ng lahi ninyo, madam. Naku. Nilaban na naman ng Titan Gel. Supplier ng ano yan, mga tsinelas yan ng ano galing China. Boss ko yan eh. Boss Yang. Patikimin mo naman ako ng iyong ano, kayaman. Boss Yang. Gabing-gabi na nanonood ka pa. Doon pa rin kayo, madam, sa ano, malapit sa St. Andrew. Sige, dito mo ako kamustahin. Kaya nga eh, nangungumusta. May ebidensya, Ma'am Yang. Hindi. Ano, mga kumari-kumpari ka yan. Talaga. Linawin ko lang. Nilinaw agad para talaga ano. Kumari-kumpari ka yan. Yung mga yan. Kaya nga, magtumawag na po kayo kasi nga bukas may meeting kami at yung meeting namin hindi namin sigurado kung kami pa din ay Angelo. Alam niyo guys, minsan sinusulit na lang talaga namin yung pagkakataong magkakasama tayo kasi hindi namin sigurado kung talagang magtatagal pa ang pagsasamang ito. Pero gusto lang namin malaman nyo na sinubukan namin ang lahat ng paraan para hindi ko... Tumagos naman. Tumagos naman po mga kabisyo. Oo nga eh. Kayo na pong bahal. Madam yan. Uy, saan daw makikita yung consent? Sinend ba natin? Ano po ma'am, pag tumawag po kayo, ine-end ko po yan, tapos chinechat ko po kayo or mini-message ko po kayo. O, diba? Tingnan mo, ang dami talagang nag-aano sa'yo eh. Dami nanonood sa live eh, dahil sa'yo. Hindi. Diba? Tapos Alam mo, personal madama na lang ako. kakilala ka. Oh. Personal na kilala ka. Hindi. Daming sumusuporta. Diba? So, sa mga kabisyo po natin out there na gusto po magbahagi ng kanilang top secret, tawag na po kayo. Ano yun? Jason Nopi, hello po sa inyo. Ay. Ito na. Yun. Good evening po. Hello po. Hello po. May send lang po kami sa inyo na consent. Pa-yes na lang po if ever okay na po kayo. Okay? Okay po. Okay. Send ko na muna po Wait lang po. Baba ko lang po, tapos send ko po sa inyo ulit ha. Okay po. Yun, no? Mahirap kasing basta-basta eh. Yan. Umiyak na yung anak ko. Rizal DBS. Ayan, tawag na kayo guys kasi yung anak ko umiyak na. Umiyak na. Oo, kulang yung gatas. Ako kapag ingon ng gatas.
Nawalan pa lang na. Nawalan ng net, master. Nawala yung connection. Enma, Nico, Rizaldi BS, Hudas, Tashang. Oo naman, bisita kayo. Pero sana sa pagbisita ninyo ni May, Tashang, dalawa pa rin kami. Tinatawa-tawa lang namin to pero kasi talagang sinasabi namin sa inyo, hindi nga kami sigurado, 'di ba? Because the only constant thing in this world is change. So, di namin alam kung ano talagang kapalaran namin. Malalaman pa lang namin bukas. At kung sakali man na malaman man namin bukas at bibigyan kami ng pagkakataon para sabihin kung ano talaga yung mangyayari sa amin, bibigay namin sa inyong impormasyon. Pero kung walang go signal mula sa management, di po muna namin ibibigay yung impormasyon. So, yun. Hello, ma'am. Hello. Good evening, ma'am. Hello po. Hello po. Hello po. Ma'am, may sinend po ako sa inyong message. Pa-yes na lang po kung agree po kayo. Okay po? Opo. Thank you po. Wait na lang po namin. Ano pa ulit ang tanong? Sagot po muna kayo dun sa consent form na sinend namin, ma'am. Saan ba nakikita yun? Diyan po sa message po sa Viber. Enzo, sandali na lang. Mommy's gonna go home na. Mommy's gonna go home na. I will give you milk na. Can you please wait? Kahit 50 minutes lang. 50 minutes lang. Ito. Nakita ko na. Wait lang. Si Chi. Tawag na kayo, guys. Ay, okay na? Naka-answer na kayo, ma'am? Opo. Ayun, dude, game. Okay na. Wala pa po, ma'am. Ay, ma'am, hindi pa daw po kayo sumasagot, ma'am. Ayun, okay na po. Okay, After sige, po ma'am. ng song na to, game na po. Game na po tayo, ma'am, ha? Familiar po ba kayo sa programa, ma'am? Opo. Ayan. Ganito, no, ma'am. Naka-diretso po ba tayo mula sa cellphone? Opo, nakatutok. Nakatutok naman. Sige, ma'am, ha? Tanungin po namin kayo mamaya pangalan, edad, sang lupalop, galing lahat po ng yun. Pwedeng gawa-gawa nyo lang para maprotektahan natin yung identity ninyo. At pag tinanong po namin kayo, ano ang top secret mo, diretsahan po tayo. Wala nang paligoy-ligoy pa. Okay po ba tayo doon? Opo. Okay po. Sige, ma'am. Concentrate na lang po tayo. Focus na lang po, ma'am, sa Viber call natin, ha? Iwasan na lang po natin mag-monitor through TikTok o Facebook Live. Okay po? Okay po. Sige po. Tapos, ma'am, ano lang po tayo, ha? Dire-diretso lang po tayo sa pagkukwento. Pag tinanong po, sagot lang po tayo. At kapag may mensahe po dun sa gusto nyo pong taong bigyan ng mensahe, bigyan lang po natin sila ng mensahe kahit short message lamang po. Okay po tayo doon? Sige po. Okay, sige po. Standby po. Ere na po tayo.
Ma'am, medyo may ingay po yata dyan, no? Ano po yun, ma'am? Hindi, inayos ko lang po yung saksakan kasi. Okay po, ma'am. Sige po. Salamat po. Let's go. Ilang segundo po, ma'am. Mag-start na po tayo. Standby lang po tayo, ha? Sige po. Thank you po. Kabit po ako ng contractor ng bahay namin. Mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna po natin sa buong Kabliwan. It's already 11:46 p.m. At kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Tyrangelo. At kasama mo ang Basa Princess DJ Rakitera. Welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We listen and we don't judge culture. At sa pagkakataong ito, meron na po tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi. Magandang gabi rin po. Hi, ano pong pwede naming itawag sa inyo? Miss Hikari. Ano po ulit? Miss Hikari. Miss Hikari. Tama po ba? Hikari? Miss Hikari? Opo. Ah, Miss Hikari. Kakarinig ko partner, ano eh. Ano po? Mystica. Miss Hikari, ilan taon na po kayo? 32 years old. 32 years old. Miss Hikari, lakasan lang po natin yung boses natin ha at medyo parang maingay po ang ating background pero gusto po namin na i-entertain po itong tawag ninyo ng sa gayon medyo mapagaan po natin ang bigat ng nararamdaman ninyo kung meron man po. So Miss Hikari, 32, sang lupalo po tayo galing? From Visayas. Visayas. Alright, Miss Hikari, 32 from Visayas. Di na kami magpapaligoy-ligoy pa dito. Ano ang top secret mo? Mayroon pong guy na nagkakagusto sa akin kaso di ko siya mahal. Merong lalaking nagkakagusto sa inyo pero hindi nyo mahal. Tama ba? Opo.
Mhm. Sige, kwentuhan mo naman kami tungkol dito sa lalaking 'to. Mahal ka ng lalaki? Opo. Jowa mo na ba 'tong lalaking 'to? Nung una, umokey ako pero nung nakita ko yung red flag sa kanya, if 2 months ago, nakipaghiwalay ako pero hindi niya pa rin ako tinatantanan. Hindi ka niya tinatantanan. Paano ka ba niya napasagot? Paano mo ba nakilala 'tong lalaking 'to? Kilala siya as a best friend. Tapos, okay naman kami. Mag-best friend kami. Hindi ko naman ina-expect na made-develop siya sa akin pagkalipas ng ilang linggo. Pero iniisip ko lang talaga, kaibigan lang. Mhm. Gaano na kayo katagal magkaibigan nitong best friend mo na ito? Kasi normally, ang mag-best friend, 'di ba? Sinusubok na 'to ng panahon kaya mo masasabing best friend siya. Gaano na katagal ang pagkakaibigan ninyo? Siya po nag-request nun pero 1 month lang kami magkaibigan. Tapos after 2 months, gusto niya na ako. So 1 month magkaibigan kayo tapos biglang parang naging turingan ninyo mag-best friend tapos after 2 months siligawan ka na tapos naging kayo na. Tama ba? Tama ba kami ng pagkakaintindi? Miss Hikari? Hikari. Miss Hikari? Apo. Tama ba kami ng pagkakaintindi? Opo. Mhm. So, anong mga nagustuhan mong qualities nitong lalaking 'to kaya kanya napasagot at naging kaibigan mo? Maasikaso siya. Kahit hindi ko hinihiling, bigay siya ng bigay, pero hindi ko naman tinatanggap tapos na niyang binibigay. Mhm. Material man o emosyonal. Pero hindi ko talaga ma-feel yung spark for love. Mhm. Pero anong nag-udyok sa'yo? Ba't ka nag-oo sa kanya nung panahon na tinatanong niya kung pwedeng maging kayo? Sinubukan ko kasi malay mo magbago yung isip ko na subukan ko ulit magmahal gano'n. Kasi trauma ako sa una, pangatlo siya, siyempre 2 years ago, before ako huling relasyon ko, sabi ko, sige, susubukan ko. Kasi ayoko na talagang tumanggap ng ganitong relasyon kasi na-trauma talaga ako nung huli. Kaya mapilit siya, pinagbigyan ko. Pero yung 2 months na yun na binigay ko sa kanyang palugit, may mga nakita talaga akong red flag. Tapos inamin ko naman sa kanya na ayoko na sa kanya, hindi ko siya gusto, siya mahal. Huwag niya nang iubusin yung oras at panahon sa akin. Pero hindi siya tumigil. Ano-ano ba yung mga red flags na nakita mo dito sa lalaking 'to? Yung na pag nalalasing siya, pag nakainom siya, bigla niya na lang akong aawayin na may gusto siya ng kusan. Kahit hindi naman ko yun ginawa, di ko naman yun. Hindi naman niya nakita. Parang gagawa siya ng kwento sa aawayin niya lang ako. Ganun. At bukod doon? Na-stress ako kasi sa tuwing ganun yung nangyayari, ganun lang yung ginagawa niya. Selos ng walang kwenta, walang katuturan. Hindi ko naman ginagawa. So, nung nakipag-iwalay ka nitong nakaraan, ayaw niyang bumitaw, tama? Opo. Ano sa palagay mo yung dapat mong gawin para tuluyan na siyang makabitaw sa'yo? Marami na akong ginawa para bumitaw siya. Nagsalita na ako ng hindi maganda sa kanya.
na lahat ng mga hindi ko gusto sa kanya, inamin ko na, prangka na ako magsalita. Hanggang sa nasasaktan ko na siya, umiiyak na lang siya, pero hindi pa rin siya give up. Hindi pa rin siya sumusuko. Magkasama ba kayo sa iisang bahay? Hindi po ngayon. So magkahiwalay kayo ng bahay na tinutuluyan? Opo, pero nung okay kami, pumupunta-punta siya dito sa amin. Pero nung sinabi ko nga sa kanya, ayoko na talaga. Nadanang na lang yun. Kasi nga, talagang pinagtatabuyan ko siya. Hindi na siya madalas pumunta. Dalaw na lang. So, Miss Hikari, ano yung gusto mong mangyari ngayon sa buhay mo? Gusto ko, ako muna. Sarili ko. Kaso hindi niya imik, ayaw niya tantanan. Miss Hikari, medyo nawawala-wala lang yung linya mo, no? Paputol-putol. Kaya sinusubukan namin talagang unawain at ayusin yung aming mga bundok kasi connect. Nasa bundok pala si Miss Hikari. Kaya pala pawala-wala. Pero Miss Hikari, kung magiging okay pa itong connection mo, meron ka na lang bang gustong mensaheng maibigay dito sa partner mo na ito o magiging ex-partner mo na ito? Ano po? Pakiulit po yung question. 224 times 225 times 9 divided by 3 square root of 9. Please answer. Charot lang, Miss Hikari. Miss Hikari, ang tinatanong po namin ay, may mensahe ka ba para dito sa iyong kasintahan na hindi naman mahal? Meron ka pa bang gustong sabihin sa kanya, iparating sa kanya kung sakaling nakikinig siya ngayon? Sana matauhan na siya, tapos ilaan niya na lang yung panahon at oras at pera niya sa sarili niya. Mahalin niya muna yung sarili niya bago yung iba, kasi parang pag ganun ang ganun parang mauubos siya. Thank you pa rin kasi kahit ganun yung ginagawa ko sa kanya, nararamdaman ko naman talagang mahal na mahal niya ako, pero wala akong magagawa talaga sa feelings ko kung ayaw ko sa kanya. Hindi niya mapipili. Kaya sorry talaga. May gusto ka pa ba Sorry. idagdag, Miss Hikari? Kahit naman ganun yung sinasabi ko sa kanya paulit-ulit, parang hindi naman siya nakikinig. Sana dumating yung araw na ma-realize niya na ayoko na talaga sa kanya, tanggapin niya na lang yun. Palagay mo ba siya dapat na makarealize noon? At dapat siya ang may last say sa relasyon ninyo? O dapat ikaw? Siya po. Paano mo nasabi? Kasi po meron po siya talaga ex-wife. Anong kinalaman ng ex-wife niya? Siyempre, kasal siya eh. At Ayoko na. ayaw mo na yung makakatuluyan mo ay kasal sa una. Tama ba? Opo. Ayoko po ng gano'n. Yes. And kung yan ang preference ni Miss Hikari, edi yun ang sundin mo at hindi naman kinakailangan din na yung lalaki yung magdesisyon para sa kanya, Tama. di ba? Okay po. Alam mo, Hikari, tama yung naging desisyon mo na mahalin mo na lang yung sarili mo. Bitawan mo na yung mga taong ganyan na pwede magpagulo pa sa buhay mo. And yun yung tamang desisyon. Di ba nga, lagi nga namin sinasabi namin dito ni Rocky,
Araw-araw namin to sinasabi, piliin mo yung peace of mind mo. Diba? Choose your battles and hanapin mo yung peace of mind mo. Yun lang naman talaga eh. At the end of the day kasi kahit anong sabihin namin dito, pero kung hindi ka makikinig, baliwala. So ngayon, masaya kami ni Rocky at may isang caller na naman kami na malinaw yung kanyang wisdom doon sa pagdidesisyon na dapat bitawan ko yung mga tao na hindi nakakatulong sa akin. Hindi nakakatulong sa pag-usad ko sa buhay, hindi nakakatulong para maging masaya ako at mahanap ko yung peace of mind. And Miss Hikari, tama yun. Diba? Piliin mo, ang pinakamagandang gawin at investment sa buhay, yung piliin mo yung sarili mo. Mahalin mo yung sarili mo. And hindi mo kailangan ipagpilitan yung sarili mo sa ibang tao. 'Di ba? Ang kailangan mo is yung makita yung value mo kasi kapag alam mo yung value mo bilang ikaw, makikita ng mga taong nasa paligid mo yun eh. Mararamdaman nila na ito pala yung value niya kasi pinapahalagahan niya yung sarili niya at hindi natin basta-basta dapat to baliwalain lang din. 'Di ba? And kapag alam mo kasi yung value mo, kaya mo mag-isa. Kahit wala tao na magpapasaya sa'yo, sasama sa'yo, kaya mo pa rin. Diba? And yun naman yung nakikita namin sa'yo ngayon eh. Nakita mo yung value mo, so binitawan mo yung mga taong pabigat sa buhay mo. Opo, totoo po yun. Diba? And mahigpit na yakap para sa'yo. Mahirap din kasi magdesisyon sa buhay natin na bibitawan natin yung taong minamahal natin. Pero minsan kasi, dun sa pagbitaw natin, yun din kasi yung magtuturo sa atin para mapalaya na natin yung mga bigat at hirap na tinatamasa natin. Hindi kasi para sabihin natin na kahit pagod na ako dahil nga mahal ko to, kakapit pa rin ako. Hindi na minsan kasi lumalabas na pagmamahal yun. Ang love din kasi ay kadikit din niya ng nagpaparaya o nagpapalaya. 'Di ba? Kapag mahal mo kasi isang tao talaga, minsan kailangan mo rin palayain. Kung saan siya masaya, ibigay mo sa kanya. Kung hindi siya nagiging masaya sa'yo, ibigay mo dun sa iba. 'Di ba? Ngayon, mahalin mo din yung sarili mo. Yun lang yun. Opo. Salamat, Miss Hikari. Mabuhay ka. Thank you. God bless. Partner. Tsaka dapat marespeto talaga ng bawat isa kung ano yung desisyon ng isa. Hindi natin kailangang ipilit yung hindi naman gusto ng isa. Tama. Kasi ang mangyayari dun, bukod sa pilit, labag sa loob ng isa yung ginagawa niya. At gusto mo ba na mabuhay sa ganong klaseng relasyon? Di ba hindi? So gusto mo, kusang loob niyang ginagawa yung mga bagay para sa iyo. At gusto mo na totoo yung pagmamahal niya sa iyo. Agree. So, yung top secret sharer naman natin ngayong gabi talagang malinaw sa kanya na hindi niya mahal yung lalaki at yung lalaki lang yung nagmamahal sa kanya. Kaya kung dun pa lang sa unang parte pa lang ng relasyon ninyo, nakita mo na huwag mo na ipilit pa. Kasi magsasayang ka lang talaga ng oras. Tama. And ang hindi mabibili ng kahit ano yung oras natin Kumbaga, nandyan yan And mag-decide tayo agad-agad na, sayang yung oras ko dito. Bigyan na natin ng pagkakataon yung taong yun na lumaya sa piling mo. At baka may isang tao dyan na para sa kanya. At ikaw din, di ba? Para sa'yo. Kung gusto mo talaga na mag-make time para sa sarili mo, para mahalin mo lalo yung sarili mo dahil hindi ka pa-healed sa trauma mo, edi gawin mo na mag-isa ka muna kaysa sa maka-apekto ka ng ibang tao at makasakit ka pa. Agree, partner. Ganda ng mga sinabi mo, no? And dagdag ko lang din, partner. Minsan kasi kaya hindi rin dumadating yung tamang tao sa atin. Nananatili kasi tayo doon sa maling tao. Hindi natin hinahayaan na pakawalan na yung maling tao para magbukas yung pintuan ulit na may makapasok na tamang tao sa atin. Totoo. Tsaka wag nyo hayaan pong magdesisyon yung ibang tao para sa inyo. Tama. Kapag sinabi mo na ayaw mo na, wag nating parang sabihin na hindi kasi ayaw niya pang bumitaw Hindi niya kontrolado kung paano ka magre-respond sa kanya. Tama. Ikaw makakakontrol kung paano ka magre-respond sa kanya. Paano mo gagawin at ipaparamdam sa kanya na talagang ayaw mo na? Huwag mo na lang kausapin. Kung yun ang makakatulong at yun ang makakapag-point out talaga na ayaw mo na dun sa relasyon na yun, gawin mo. Kasi kung patuloy kang nagre-respond, natitrigger ka, ginagawa mo tong mga bagay na to,
maiisip niya, baka nagpapahabol lang tong taong to. Pero kung talagang i-ignore mo na siya at di mo na siya kausapin, pinapatay mo yung pag-asa niya na may pag-asa pa ang relasyon na meron kayo. So yun talaga yun patayin mo yung pag-asa niya na merong chance pa yung relasyon ninyo at magagawa mo lang yun sa pamamagitan ng pag-ignore ng taong yun na hindi na siya kausapin. At hindi porke hindi mo kinausap yung taong yun, ibig sabihin wala ka ng care sa kanya. Tama. May care ka dun sa tao kasi nirerespeto mo siya at ayaw mo nang masaktan pa siya sa pamamagitan ng pakikipag-usap pa sa kanya. Tama. Wag mo nang palalimin pa ang magiging sugat. Kaya wag nang kausapin, ignore, block sa lahat, then move on. Tama. Laya ka na. Saan nagsimula? Bawal na, nakaka-copyright ako eh. Nang-copyright ka ba? Nirereklamo ka? Alam mo, patugtog mo na lang kasi yung song mo. My chinita girl, my chinita girl. O, diba? Lil Vinci in the house, no? AKA Titangelo yarn. Ay nako. Anyway, Kabisyo, maraming salamat sa pagtutok ninyo ha. And sobrang masaya po kami na gabi-gabi sinasamahan niyo po kami kahit na minsan inaantok na po kayo, kahit papikit na yung mga mata ninyo, nandyan pa rin kayo. Hindi lang namin sigurado ni Titangelo kung Hanggang kailan? kung hanggang kailan kami sa oras na ito. Charot! At sa pagkakataong ito, sa programang ito. Pero let's make the most out of it. Susulitin namin ang bawat pagkakataon na nakakasama po namin kayo. At maraming salamat po sa inyo sa support at pagmamahal nyo po. Hindi lang po sa 90.7 Love Radio, kundi sa pagtanggap nyo rin po sa akin. At syempre, huwag kang iyak. sa akin at yakap makasama ang aking isa sa mga iniidolo. Ito'y pahaging lamang at wala pa tayong, ito'y mga kuro-kuro lamang. Oo. Wala pa tayong, Hirap alam. kasi pag may bigla ang meeting, no? Oo. May meeting kasi kami bukas. Actually, mamaya na po. Tapos, di namin sigurado kung anong magaganap anong changes ang meron sa amin. Pero for sure, lagi namang merong pagbabago at hindi lang namin alam kung ano talaga ito. Basta kung meron mang pagbabago, ito ay para sa ikabubuti ng lahat. Yun lagi yung dapat nating isipin. So, salamat Kabisyo. Once again, nakasama po ninyo ang Basta Princess DJ Raketera. At kasama nyo po, tuwing alas 9 hanggang alas 12 ng gabi, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Handog po namin na awitin sa inyo is a beautiful song by Moira de la Torre, Paubaya. Metro's #1 Love Radio. Basic!